up guys, right here. Ito yung pinaka-exciting moment today kasi I traded my pair, yung Kobe 9 ko dati. Tapos I added cash for this brand, Lebron 60. Yeah, unbox natin and we will review this. So yun, if you haven't subscribed to my channel, please do so, hit the subscribe button below. You can also follow me on IG at Reviews. So yeah. Again, I traded my pair, yung dati kong review, yung Kobe 90. 2 times ko siya nagamit. Tapos, I added cash for this pair. If anyone's wondering saan ako nakahanap ng pair ganito, sa carousel ako nagbenta. Hahanap ako ng deal na meron nga siya Lebron 16 na brand new, size 11, my size. So yun, swerte ako nakakuha. Again, unbox natin to. Okay, una muna sa box, ito, yung Dunkman na logo ni Lebron James. Kita niyo naman, di ba? Kita ninyo, yan. Ito yung Dunkman niya na logo ngayon. Tapos, yung sa right side ng box, kita mo yung Leon ni Lebron James. Yan yung dati ng Leon. Okay? Kita niyo ba? Yan. Again, unbox natin to. Wala naman special dun sa parang mga plastic niya or yung mga wrappers niya. Pero what's inside is what's most important, and these are important. Yeah. This is yung pink colorway ni Lebron James. Resembling siya sa abs na colorway, di ba? Red, gold, black, white. So yun. Ginamit na to dun sa isa niyang game this year ngayon ni Lebron James. I think yung second game nila or yung first game yata yung gamit na to. So yun. Again, i-review ko muna kung ano yung aesthetics niya. I haven't fitted this one. I haven't tried this one sa court or I haven't used it sa ano. So yun, aesthetics muna natin to. This is just a review, it's not a performance review. Okay? So yun. Una-una yung nasa niya. Yung gamit niyang upper is yung Battle.net 2.0. Ito daw yung upgraded Battle.net from the last iteration ng Lebron 15. Sabi daw nila, mas stronger daw tong Battle.net na to. Tsaka mas maganda yung for containment kasi nga mas maganda ay mas knitted ngayon ng mas tighter yung flyknit niya. Gamit niya flyknit. Tapos yung backing niya dun sa loob using the mesh is mas maganda daw kaysa sa Lebron 15's Battle.net. Okay? Tapos, meron siya yung na eye-catching sa akin for me is yung tiger or leopard print or kung ano naman yan, cheetah, leopard or whatever. Cheapard pa rin. O yun, gusto yung print niya sa likod. It gives yun nga na aesthetics na maganda talaga siya. Na parang yung luxury, it's fit for a day. Tapos, ayun nga yung swoosh dito sa bandang heel area. Gold siya na parang plastic siya. Tapos din sa loob niya ng shoe, meron din siyang gold na swoosh pero embroidered siya. Okay? Tapos, yung gamit niya na technology is yung pylon midsole dito sa gitna. Ito, pylon to. And then, gamit niya yung max high air Zoom Air na Zoom, I'm not sure kung ano technology to, pero I know it's Zoom Air Max. Yung nasa loob niya, combination of Nike Zoom and Air Max technology yung gamit dito sa loob ng shoe. It's just the same na para dun sa Lebron 15 na setup niya ng Zoom Max technology. Pero ang mas ginagandahan daw nun ay na Lebron 16 ngayon is yung outriggers. Ito, yung outriggers dito sa gilid ng mga pads ng Lebron 16. Kasi daw, meron daw stability issues yung Lebron 15 kasi wala nga mga outriggers dito. Yun nga, pag may outriggers, mas magiging stable yung paano if you're driving laterally or if you're moving from side to side kapag naglalaro. So yan. Again, tapos, yung again, to the aesthetics. Dito sa tongue area niya, kita ninyo? Sa tongue area. Sa tongue area niya, kita na yung tiger print or yung lion print
Dun sa ni Lebron James. Tapos meron siyang gold accents. Okay? Dun sa sa e-tab niya, meron naman siyang gold accents, just like the same dito sa dito sa tongue area. Ay, ang maganda pala dito, yung sa tongue area niya, mas maganda siya ngayon kasi mas na-adjust siya. Hindi siya katulad ng Lebron 15. Yung Lebron 15 model na one piece booty siya or yung one piece lang siya. I-slide mo lang yung paa mo. Medyo nahihirapan kasi mga tao dati daw dun sa Lebron 15 reviews na nahihirapan sila ipasok yung paa nila dun sa Lebron shoes. So, mas pinadali siya ngayon with this adjustable tongue. Yun yung kinagandaan niya. Tapos dun sa mga eyelets niya nga pala, dito, you can customize the shoe. Kasi hindi lang itong area yung may butas. Meron din siya din sa baba ng shoe. Nandun dito, sa baba ng eyelets. Okay? Meron dito sa baba ng shoe. Yan, nakita niyo yung mga butas niyan. You could customize your lacing system depending on you. Kung gusto nyo mas tight siya or yun nga, the standard. It's up to you. It's customizable kasi nga, dalawang sets siya ng laces. Ay, ng eyelets. Okay? Again, meron pa pala akong hindi papakita na detail dito sa likod pala ng sa likod ng fount dito, meron naman siya yung logo niya na L23. Yeah, if anyone's wondering what's yung L23, yun yung original na logo ni Lebron James dati. Okay. So yun. Dun sa niya, outsole niya. Yung pattern niya is parang herringbone siya. Yung pattern ng outsole niya. Tapos dito sa likod parang naging wavy yung niya, yung mga traction pattern niya ng herringbone. So yun. Tapos meron din siyang gold accent dito sa baba, yung Blackman logo niya. Tapos yung Lebron James na logo dito sa taas. Okay? Again, this is not a performance review. This is just a review and unboxing. Hindi ko pa siya na-try ever. I haven't fitted this. Pero yun nga, it's my size. So, yun. Size 11 siya. So, ang panty ako na kasyang-kasya ito sa akin. Thank you again for watching my vlog or my shoe review or Reg reviews. I forgot what's this portion. Reg review. Shoutout nga pala din sa mga office mates ko kay Boss Chester, kay Sir Steve, tsaka kay Layo. Mahilig sa mga sapatos. Watch my vlogs. Shoutout na rin pala dyan sa class ko, lalo na yung si Sean Bando. Happy birthday sa ito. Happy birthday daw, Sean Bando. Tapos yung mga kaibigan ni Reg, yung kapatid ko, si Lance, sila din. Sila rin yung mga nanood ng vlog ko. Thank you. Again, thank you for watching this vlog. I hope na na-enjoy nyo itong content na to. There are many other content to come in the coming weeks. So, ayun. Thank you for watching my vlog again. It's Reg. Peace out. Yeah.